0917-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246-2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anain, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:11. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na paggaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinong magiging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, mga barangay nakaentra sa Edible Landscaping sa Barangay Project, pregraduan na kan validation team. Mga paratienda sin paratanom sa may mayon skyline apektado nin maray dahil sa kakulangan nin nagbibisita digdi. Sa lado nasyonal ba ikidamay sa pagkagada ni Aquino padagos ang pagbuhos Persas Armada sa Philippine National Police na mundo sa pagkagada ni Pinoy. Bareta sa ibang nasyon edifisyo sa Miami, Florida, nagaba rescue operation padagos. Sa lado ng sports, Team Gilas Pilipinas nagbiyahe na pasiring sa Serbia. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Nagpaig din kamunduan si ang probinsyano party list Representative Alfred de los Santos sa pagkagadan ni dating Presidente Noynoy Aquino Siringman. Udok sa puso nagpaabot din pagkidamay sa mga nabayaan na pamilya. Sa sayang pahayag, sinabi ni de los Santos sa siya na ikisumaro sa enterong nasyon sa pagkagadan ni Aquino.
na may dedikadong serbisyo sa nasyon poon sa pagiging kongresista kan Tarlac sagkod na naging senador asin presidente kang nasyon. Idinagpaman niya na nagbungan marahay na paggugobyerno kay ni nasagkod niya na mamatayan kan mga Pinoy. Tinawanin doon ni De Los Santos na ang ligasiya ni Pinoy magpapadagos asin maramdoman kan mga namamanwaan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Padagos ng pigkakwenta kan validation team kanalbay to the office ang mga puntos na nakuha kan mga barangay na kaentra sa edible landscaping para sa mga barangay project ang aning maisiyan kung arin sa inda ang manggana ning cash prize as in tricycle na itatao ni Albay 2nd District Representative Joe Wizarte Salceda as in Pit Master Foundation. Dahil tapos na ang ginibong final validation sa mga maray kung saan nanidipisilan ng validation team dahil ang taharos gapos man ang mga barangayan magayon na nakagibon ng tanuman min mga gugulayan na sinmaray na landscaping sa lugar. Ang awarding ceremony gigibon sa masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Dahilan taday pa natatapos ang epekto kan COVID-19, grabe ang tama kay ni sa mga paratanaw masinsadit na negosyo sa Barangay Buwang, Tabaco City. Pasiring sa mayon Skyline Hotel and Convention Center. Ini nga grangay kan mga paratendan in Masita sa sinipapa dahilan taday imanin ni mga nagbibisita sa lugar kung kaya day sindang benta. Sa ibang nalado maski ang mga paratanom ning gugulayon, siring sa sayote, pipino, kamatis, karabasa, sinipapa, medyo matumal man ang benta ninda. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dakula ang pasalamat kan asosasyon kan mga kababaehan kan Barangay Bonbon, Libon, Albay sa padagos sa pagtaong suporta sintabang ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa Inda. Ini matapos sa magalokar ng 150,000 pesos ang kongresista bilang pasipunan na sinpondo para sa Hagen Poultry Retailing Store. Sigun kay Mary Grace Villar, ang pamayokan asosasyon na talagang makakatabangan na sabing tindahan para sa 41 miyembros ninda habang bigalat na magprodukto sa inyong mga tinanom na gulayon sa mga bakanting lote. Sigun man kay Congressman Cabredo, nasa 80 tindahan na pinag-alokaran niya ng pondo para naman sa indang pagpunan sa indang negosyo. Kapag ikipagtabangan sa DSWD, Department of Agriculture, sin Department of Labor and Employment. Nagdalaw si Cabredo na sa mga maabot na aldaw na pera sa pagkakaigwan ng bastanting supply ng pagkaon na singulayon. Sufficiente man ang trabaho bako lang para sa mga kababayan kan distrito magin sa mga kalalakian. Tanganing marilisar ang hashtag progresibong tercer distrito kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Ang pribadong supplier ng kuryente ang dapat na basulon sa halangkaw na singil sa konsumo ngunya na bulan in Hunyo bako ang Albay Power and Energy Corporation na APEC. Kaya pinaginaw sa giraray ni Institutional Relations and Customer Support Department Head Leslie Capus. Siyang ipinliwanag na wala ning kakayahan ng sa inang korporasyon basta sa nang maglangkaw kang presyo dahil ang power supplier o wholesale electricity spot market o WESM ang pwedeng mag-gibo kayo ni. Dugang pa ni Capus na ang WESM ang solamente power source kan APEC para makuha ni 40 megawatts na kuryente para sa Albay. Matapos sa dahi tugutan kan Department of Energy ang kaagaran kan APEC para sa Emergency Power Supply Agreement sa San Miguel Energy Corporation para sa periodo kan Disyembre 25 kan taon 2020 sa Disyembre 25 ngunya na presenteng taon. Sa ngunya na nga po ng si Capos yung pagsabot sa mga albayanang konsumidores manangod sa nasabing bagay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Preparado na ang syudad kan naga na mag-ako, magtago, asin magmanihar kan mga bakuna hali sa Pfizer. Yan ang kapalaman sa ipinadarang surat ni Naga City Mayor Nelson Legacion kay National Task Force Against COVID-19 Vaccines Secretary Carlito Galvez Jr. Sigun sa surat, iguana ang syudad ng 2 Sub-Zero freezer na nagkantabay ang kaso magabot na nasabing brandin bakuna para pa ini sa mga freezers na pinagamit kaniba pang mga bakuna. Ipinaliwanag ni Legasyon na importanteng marhay na magkaiguan ng siring na klase ng freezer dahil saro ini sa requisitos para makaresibin ng Pfizer vaccines.
Ang panibagong surat ay pinadara sa sekretaryo. Iyo ang pagtaong suporta sa nainot niya yung pinabot na surat na naghahagad sa gobyerno nasyonal na indugang na numero ng bakuna para sa mga nagyenyo. Dahil sa padago sa pagdugang kan kaso ng COVID-19. Yun kay legasyon pagpuon kang nagsikat ang pagbabakuna sa nasabing syudad. Nasa 6,670 doses asana ang naresibi kang naga na ginamit ito dok sa 3,335 na residentes o 1.4% na populasyon kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Padagos ang pagtawang asistensya kan National Housing Authority sa mga residentes kan Kamali Galbay na grabe naapektaran kan bagyong Tisoy. Hindi matapos na nasa 279 na mga residentes kan Barangay Anuling, Kirangay, Suwa, Tumpa, Kalabidongan, Salugan, Sumlang, Kinuraltilan, Bantonan, Baligang, Binandirahan, Taladong, Bungabong, Kabangan, Ilawod, Tinago, asin Barangay 1, 2, 3, 4, asin 7, ang maresibin ng tig 5,000 pesos. Ang pag-distribute ka na sabing ayuda papanginotan kan mga personalis kan Kamalig Municipal Social Welfare and Development Office. An Emergency Housing Assistance Program o EHAP kan NHA may kamawatan na matabangan asin masisteran ang mga pamilyang grabe na distroso asin naapektaran. Ang sendang harong sa pagrapado kan bagyong Tisoy kan nakalihis na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yan ang mga balita sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Sobra ka Bikoy Paklo! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena's pack, only 1050 SRP. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure.
Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Sangobion, Multivitamins Plus Minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB, Bareta, alas 12. Paraos kita sa mga bareta kunyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagpaabot naman ng pagkikidumamay sa pamilyang Aquino ang mga kalyadong Liberal Party o LP sa Kamara de Representantes si dating Presidente Noynoy Aquino. Nakulang panghinayang kan mga LP members sa Kamara dahil may kukonsiderar na sarong passionate leader si Pinoy. Sigun kay Deputy Speaker Neptali Boyet Gonzales II, sa bilog na termino ni Pinoy bilang Presidente, nagserbi siyang House Majority Leader. Digdin na hiling niya kung gurano kabilog ang puso na pinagbusol ni Aquino na nagkapirang importanteng lay sa nasyon arog ng Reproductive Health or RH Law, as pinagbusol man ni Aquino ang manibaybang lays o mga layes na nagpakusog sa ekonomiya as nagtao sa nasyon ng stabling investment grade rating sa mga panginot na credit rating agencies. Sinabi man ni dating Speaker Sonny Belmonte na nagwalat si Pinoy ng dakulang legasiya sa nasyon sa paagi kan pagpasar nin mga lay na makapagpabago sa buhay kan dakul na Pilipino. Kaiban sa Senador Francis Pangilinan sa mga nainot na nagduman sa Capital Medical Center kan magpuon na maglako pa ng impormasyon sa pagkagada ni dating Presidente Noynoy Aquino. Kaya nagpaon na rin interview sa Pangilinan pagluwas kay nin hospital. Alagad sa pinaluwas niyang pahayag gikan Senado todo umawin ni kay Aquino.
Sinabi niyang marahin na leader si Noynoy, dakulan na tabangan, asin marayo na tugang, amigo asin servidor kan nasyon, modelong akin in mga bayani kan tunay na aki kan nasyon. Sinabi pa ni Pangilinan na sarong onraan magserbisa ng manuaan bilang nakaibaan na sinakatrabaho niya sa Senado asin sa Giraray sa iyang gabinete. Sinabi man ni Senator Grace po na si Aquino ang nagbukas para sa iyang pintuan sa pagtatao ng serbisyo publiko asin pinasalamatan kay niyang onesto na pagserbisa nasyon. Nagpahayag man ng grabing kamunduan si Senador Coco Pimentel asin sinabi na hari na yan sa iyang pamilya sa mga Aquino. Sa lado man ni Senate Minority Leader Franklin Direlon na sa pagkagada ni Aquino na waran siya nin maray na haraning amigo. Nagpahayag man in paikidumamay si dating Senate President Manny Villar sa pamilya ni dating Presidente Benigno Ninoy Aquino III. Ikanamundo kan sa iyang pamilya ang pagkagadan kan dating Presidente sigun kay Villar. Sinabi niyang magabat sa nakalaban sa politika si Presidente Noynoy aragad sa sarong punto sa siyang leader sa Pilipino na pinagrespeto niya. Apisar kan sa indang pagkakaiba nga siya sa isog asin vision kan dating presidente para magserbisyo sa publiko. Iginili din daan sa indang pagkakaiba para magtabangan sa pagsiserbi sa mga namanuan Pilipino kan taon 2013. Kasabay kan Pekiduma may hinagad ni Villar na on-raon ang kahagadan kan pamilya Aquino na respeto asin privacy. Si dating presidente Noynoy Aquino nagadan sa edad na 61 anyos. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Naikidumamay ang bilog na liderato kan Armed Forces of the Philippines o AFP sa pagkagadan ni dating Presidente Benigno Aquino III. Sigun kay AFP spokesman Marine Major General Edgar Arevalo, nagabos ng mga soldados, reservists at civilian human resource ikisumaro sa publiko sa pangadyi para sa pamilya Aquino. Katakod kay ni binugtakman sa half-mast ang bandera sa gabos sa kampo kan militar sa bilog na nasyon bilang pagmundo sa pagkagadan kan dating nindang Commander-in-Chief. Henot na nagpahiling pa ikidumamay si Defense Secretary Delfin Lorenzana sa pagkagadan ni Aquino asin sinabing sa irarom kan sa liderato na ipautob ang AFP Modernization Program. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nakidumamay man ang bilog na liderato kan Philippine National Police o PNP sa pagkagadan ni dating Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Sigun kay PNP Chief Police General Guillermo Elezar, na pinapaabot niya sa pamilya Aquino ang tulok sa buot away kidumamay gikan sa 220,000 na strong force kan PNP. Sinabi niya sa liderato ni dating Presidente Noynoy Aquino na kaigwan ng magay na pagbabago sa operational capability ng National Police Force para mas lalong makapagserbi sa Pilipino asin mamantinir ang peace and order sa nasyon. Mantang enot naman nagpaabot ni Paikidumamay ang Armed Forces of the Philippines sa pamilya Aquino. Ipinag-orden ni AFP Chief of Staff General Cirilito Sobiana na ibugtak sa half-mast ang bandera sa mga kampo kan militar sa bilog na nasyon bilang pagmundo sa pagkagadan kan dating nindang Commander-in-Chief. Nagpaluwas ng direktiba ang Supreme Court na nagsusugo sa gabos na korte sa nasyon na ibugtak sa half-mast ang bandera kan Pilipinas. Katakod din kan pagkagadan ni dating Presidente Noynoy Aquino epektibo kasuhapo ng direktiba. Enot na nagpaabot ng Paikidumamay sa pamilya sin amigo ni Aquino, si Associate Justice Barvic Leonen, na yun appoint ni Pinoy sa Korte Suprema. Bareta sa ibang nasyon. Kinibon maiwasan na rescue operations kan mga otoridad sa Miami-Dade County sa Florida matapos ang pagrampahog kan 12-story residential building na kanagadan ng sorong katawo. Naghanap din mga survivors at mga rescuers na pwedeng matambunan kan nagaba na building. Uminabot na sa 35 katawan sa indang nailuwas sa nagaba na edipisyo. Mantang inisyal na nairehistro ang 8 katawan na irido sa nasabing insidente. Kaya man nasiguro kan mga otoridad kung pirang mga tao ang nasa edipisyo kan nangyaring aksidente. Nagpadaran na 80 na mga lunadaan ang mga rescuers sa nasabing lugar. Mientras sa pinag-imbestigaran pa man ninhararom kan mga otoridad ang kausa kan pagrampahog kan building. Sa lalo ni sports, 12 players sa Nakanggilas, Pilipinas ang kasabay sa pagbiyahe pasiring sa Belgrade, Serbia para sa Olympic qualifying tournament. Ang mga iniyo si Nakay Soto, Isad Ko, Jordan Heading, Gio Chu, Dwight Ramos, Mike Nieto, SJ Belangel, William Navarro, Justin Baltasar, RJ Abarientos,
Carl Tamayo as in naturalized player Angelo Kwame. Sa Hulyo 1, enot na mga kalaban kang Gilas ang Serbia as in masunod naman ang Dominican Republic. Ang mga day nakasabay iyo sina Javi Gomez Diliano, Lebron Lopez as in JD Tungkab. Asius Vacuum Cleaner na podgan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban sa bagong imbensyoninda na car vacuum na dakulang tabang para makaskas na malinig ang mga depresyon na lugar sa indong bihikulo arong. Kayang surupon makaskason kan Asius Vacuum Cleaner anati asin mga takdag na pagkaon. Salitsan ang vacuum na ini pero tian sa pagsurop asin gibo sa sarong aircraft quality metal. Pigdisenyo ini kan eksperto na halawig magserbe o lifetime kun baga gamit sana ang 15 volts sa kuryente. Rechargeable ini kaya dahing hassle sa posibleng pagkagurubot kan kable o iba pang wires. Madali man ining linigon tanganing maging ready tulos sa masunod na pagsurop din mga ati sa kotse, sa gadget asin maging sa harong. Istorya na iiba! Ipinahiling sa mainland China media kan sarong construction company sa China na Broad Group ang pinakbagunindang modular building system na living building kung saan nakapagtindog sila ng 10-story apartment building sa Changsha City sa loob sa nanim 29 oras. Ang konsepto kan living building may pareho sa pagbilog din sarong kotse ang mga parte kan edipisyo na inapodindang modular components pigibo sarong state-of-the-art factory kasi nitatransport sa construction site na bubugtakan kan building. Ang modular components pwedeng tiklopon asin isurok sarong 40 feet shipping container van na pwedeng ibiyahe sa dagat o sa daga. Ang stainless steel structure kay ni sampolong beses na mas magian asin sanggatos beses na matibay kumpara sa mga tradisyonal na edipisyo. Kakayanon kay niyan mga mega earthquakes asin super typhoons. Sigun sa Broad Group, hinapod din ng living building dahil sa versatility kay ni. Pwedeng gamiton bilang residential structure asin maging office skyscraper na kayo umabot ng 200 floors. Flashback! Hunyo 25 kan taon 1865 kan mamukna ang Old Bilibid Prison. Ang kinatunotong penitentiary sa nasyon sa irarong kansarong Spanish Royal Decree. Binang ini sa duwang sections ang Carcel section na may 600 na inmates asin ang presidio na nagkakamudar ng 527 na prisionero. Matapos ang 7 dekada dahil sa nagdadakol na populasyon asing crime rate, ipinasar ang Commonwealth Act No. 67 asin itinindog ang New Bilibid Prison sa Muntinlupa, Rizal kan 1936 sa may pondong 1 million pesos asin inisyal na land area na may sukol na 551 hektaryas. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, Patarbang-Tabang News Director din Prata 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po, asinong nakita kapagbaretang ngunyan na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod ng programa ang Iskaramusa, Kibas Angel Mustasa, pagkatapos sa nagkapira mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI, Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed and Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed and Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko. Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact
number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho.